Lagyan natin ng sisig. Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy mukbang. So meron po tayong kapangpangan spicy sisig po rito, pork sisig. Tapos meron po tayo rito spicy Jollibee chicken joy. Ito pating gravy, maraming kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lagyan natin ng sisig. Kain po. Sarap. Sarap ng kapangpangan sisig.
Sumisipa po ang pagkaanghang. Sarap. Sarap po yalo sa kanin, no? Kapampangang sisig. Excuse me po. Samid na po. Yun na po natin yung kakat ko kasi uncut po tayo sa YouTube. Sumabit po yung CD sa lalamunan.
Dami po natin kanin, kabundok. Halo po natin para sumalo po sa kanin, mas masarap. Excuse po. Lasa po na, no? Kapampangan sisig. Marami rin po tayo sinama rito na chicken liver. Sarap talaga ng chicken dali. Juicy.
Excuse me po. Kakado po yung lasa ng chicken dyan, tsaka yung sisig. Sobrang sarap. Sipon na ako. Manghang po kasi. Excuse me po. Napaka-juicy. Pasensya na ako kayo kung lagi mahaba ho yung video natin, ha? Kasi uncut na po tayo. At the same time, talagang madami po yung pagkain natin.
Oh. Diba? Tapos balik na po tayo.